Ngayong Martes, The Broken Marriage Bow. Lasing na lasing na nakita ni Jill si Gio at pasalamat na lang nakita sila ni Gabi at hinatid sa bahay. Sumusukang umuwi si Gio at nagpasalamat si Jill kay Gabi at sinabing hindi ko alam na teacher ka pala niya at hindi ko rin alam kung tama pa ba ito. Kaya naman nagpaalam na si Jill kay Gabi at inalalayan na ni Jill ang anak na makapasok sa loob. Pagpasok sa loob ng bahay, humihingi ng sorry si Jill sa anak na hindi ko alam na teacher at coach mo si Gabby at kung alam ko lang hindi ako makikipag-date. Ngunit hindi sumasagot si Gio at nang sasamahan na ito para makapasok sa kanyang kwarto ay sumenya si Gio na okay lang siya at kaya niya, niya. Na-stress na naman si Jill. Kinagabihan, habang nakahiga ng mag-asawa at tulog na si David ay nakatingin lamang si Lexi sa asawa at hindi nagtagal bumangon ito. Hindi makatulog si Lexie at naisip ang nakitang paglabas ni Jill sa kanilang kwarto at sa gayon din si David. Pumasok na si Jill sa kanyang kwarto at nagflashback ang harapan nila ni David na gusto pa rin siya nito. At kinuha ni Jill ang kanyang box kung saan tinatago ang kanilang wedding ring. Gusto niya itong buksan ngunit nag-aalanganin si Jill. Hi! Kinabukasan, nagluto ng umagaan si Lexie at binati ni David ang masarap na amoy. Sunog ang pagkakaluto ng itlog pero ang sabi ni David kahit ano pa yan kakainin ko. At naglambing si Lexi na umuwi ka ng maaga mamaya at magluluto ako ng paborito mong kaldereta. Ngunit ang sabi ni David huwag na at baka mapagod ka pa. Pero nag-insist pa rin si Lexi na magluluto ito. Nambola na naman si David sa asawa. Na hindi ko alam kung ano ang gagawin ko kapag nawala ka. Baka ikamatay ko rin. Yan din ang sinabi ni David kay Jill at niyaya na lang ni Lexi ang asawa na kumain na. Magkasamang nag-coffee si na Jill at Diane. Nabalita ang kupong bumalik ulit ang ex ninyo dito sa Baguio. Tapos na rin po kayo at wala ng issue. At napasana nga si Jill. Dagdag pa ni Diane. Sinabi niyo noon na pwede pang mabago ang kwento at iyon ang pinagsisikapan ko araw-araw. Ngayon, sanay na ako na wala si Enzo. Gumaan ang buhay ko. Nakapag-focus ako sa pag-aaral. Ibabalik ko sa inyo ang bayad ninyo sa akin. Kaya ninyong iliko ang kwentong ito na sa huli kayo ang panalo. Pero sabi ni Jill, ano nga ba ang ibig sabihin ng panalo? Dapat ba hindi ako naapektuhan? Pero ang sabi ni Diane, nabasa ko sa libro, proseso ang moving on. Isang araw, makukuha natin ang freedom na magpapagaang sa atin. At napangiti si Jill at sinabing, Darating din ako doon balang araw.